So, what's up mga igan? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Bali, mimit up natin ngayon si Dionmax23. Shout out nga pala sa ating sponsor si Uridek. Salamat Sir Sam, lagi kang nandyan, sumusuporta sa ating vlog. Magandang umaga sa ating lahat. What's up mga igan? Nandito tayo ngayon sa Sta Maria. Kasama natin si paps Johnny Dionmax23 YouTube channel, paki-subscribe din mga igan. Ito, follow. Ito tayo mga igan. Ngayon lang nagkita. Idol ko siya. Siya ang idol ko. Ito, may mga kansis tayo dito mga igan. Yan. Ito pala yung anak ni Paps Jory. Nagkabag din. Ayan. Dalawa. Sige. Ito lang. Oh, nakagpagpa ako. Magdami. Pasubscribe. Subscribe na lang mga gat. Subscribe lang mga igan. Anong grupo nyo? Mared Mode. Ayan, mga seklista. Mga kasama natin. Ano po, no problem po. Pa-subscribe na lang po. No problem.
out naman yung inyo. Ito yung shout out yung inyo. Dalawa ko yan. Isa lang. Bigyan ko lang yung isang kasama ko doon. Ganun pala yung inyo. Shout out mo yung inyo. Shout out sa Team Food Trade. Idol ko yun. Shout out sa kaibigan ko. Hindi naman nakasama. Marami tayong mabigyan at saka maraming maminit. Sana mag-subscribe sila. Sana all, mag-subscribe. Shout out mo yung ano mo. Vintage. Ayun. Ayan ka lang. Makikita mo na ito sa YouTube. Hindi ko ito ikakat. So, ayan mga higan, mga batang seklista. Bigyan natin sila ng mga stickers. Ayan, mga batang bigyan natin sila ng sticker. Bali, walang naganap na karera. So, uwi na tayo. Please, nakapagbigay tayo ng sticker sa mga bata. Gamit natin si Mio. Naabangan natin si Ronald Organza pero hindi natin nakita. Ating mga nagpapa-shoutout, pasensya na kayo, hindi ko na kayo isa-isahin. Hindi ko na-lista yung mga pangalan nyo. Sa susunod kong video, shoutout ko kayo mga isa. So hanggang dito na lang. Dito ko na tatapusin ang aking video. God bless at ride safe sa ating lahat mga higan.